Papalpak na naman yata. Yes ko na lang to. Akong gipatanaw sa akong bana dire. Kung okay bang tangtangon ni. Kana nagbukol. Pwede ra ko no. Oh my god, galing ako sa baba guys. Nakita nyo yung trabaho nila doon. Back job yun. Nag-back job sila. Nakapile na sila ng dalawang hollow blocks. Dalawang pile na hollow blocks. Pinatanggal ko kasi mali yung ginawa nila. Yung walang bato. Ibig kong sabihin, nandun siya sa pinakakilid nung parang pangpang. Dun sa baba ng hagdanan pababa. Ay delikado yun dahil binutas nila ng malalim. At hindi nilagyan ng bato. Oh my god. Kaya pinaulit ko, ayun, yun na ngayon ang ginawa. Kailangan pag nagpagawa ng bahay, kailangan tutukan ng maigi at bantayan kung ano ang mangyayari sa mga ginagawa. Kasi kung hindi mo makita kung tama o mali, di ba? Diyos ko, ang pawis ko. Oh my god, yun nga sinasabi ko guys. Ang sakit ng ulo ko kahapon pa dahil dito sa nagpapakilalang expert daw na mason. Buti na lang at pumunta ako kahapon at binisita ko. Tiwalang-tiwala ako na expert nga siya. Naku guys, yung kasi yun wall. Tapos dun sa wall na yun yung nabuhusan na parte ng hagdanan pababa. Ngayon, itong baba ng wall na ito na napinisingan nila, yung pinakababa nun, dinig out nila yung lupa at naging malalim. Ngayon, yung nabutas na yon, ang ginawa nila, pailan daw nila ng hollow blocks. Pinailan nga ng hollow blocks, walang bato. My God, sabi ko, nung bumaba ako, dalawa na ang pile nilang nailagay. Hindi ko lang na-video. Ngayon, nung dalawa na ang naipile nilang dalawang linya na ang hollow blocks, sinabihan ko nga tanggalin at palitan na ng bato. Manguha ng malalaking bato at yun ang ilagay doon sa na naging hollow. Kaya yun guys, ang ginawa nila kahapon. Nag-back job. Ngayon na naman pagbaba ko dito, ganun na naman ang nangyari. Napalpak na naman dahil yung pinakabukol nung ay naku, ang dami kong dapat i-explain. Talaga. Ay, may sumisilip. Ang sama mo Ay, nako, sumisilip Tingnan natin si Emoy. Lain na po diyang faktorya. Dire. Let us see. Oh my God. Okay. Hindi mo naman sila Sinaingitan nila Tingnan natin ang panahon ngayon. Ganyan. Ganda ng panahon ngayon. Sana ganyan maghapon. Klarong-klaro yung mga building. Kitang-kita mo. Teka, i-close up natin. Ito yung yung church. Yan yun Bakit di ma-close up? Anong nangyari? Ayan Ayan yung Taoist Church. Ito yung tulay. Klarong-klaro kasi ang ganda ng sunlight. Parang ang lapit-lapit. No? Tingnan nyo, ang daming ang daming mga fishing boats na dyan. Yan ang sinasabi ko, dumami na sila dyan Ayan. Or fishing boats or yung mga nag-island hopping yan. Ayun. So, gandang tignan. Ito naman ay yung dawis na yan. Yung sa may
Sungkulan ba yan? Ayun ko, anong pangalan ng barangay na yan? Ito yung another bridge, yung causeway. Mas maraming bahay dyan, no? Malapit na sa Tagbilaran. Ay, hangat. Ha? Lah. Taas. Ayun naman ay ating iluluto ang ating crispy pata. Dalawang piraso to guys. Ayan, crispy pata na yung unahan. Yan, binili ko na isang araw. Tapos para sa amin, para sa amin naman talaga to. Ito yung malasugi ay gawin kong kinilaw. Dito meron na akong binalatan na boiled na patatas. Ito ay gawin kong mashed potato kaya i-mash na natin. Hindi ko na gagamitan ng electronic device na yung yung blender, stick blender kasi guys, sayang sa kuryente para ma-minimize. Ang mahal na bayarin namin sa kuryente kaya ako na lang magaganyan. I-mash na natin, ganun. Tinidor lang. Okay na yan, ganun. Papinuhin lang natin with the tinidor. Ayan. Ayan, pino din naman. Tapos, ganyan, doon sa tip niya, ay diba, ganyan, apat na, ng fork. Ito naman, dito sa banda rito, ito naman ang pangpitpit mo, di pino, diba? No need na lang blender. Exercise mo pa. Diba? Ganun lang, and then, lulutuin ko mamaya. Alam nyo na, yung pagluluto ko ng mashed potato, diba, meron siyang fresh milk, butter, and parmesan cheese. At tapos, yun ang mashed potato ko. Ewan ko sa inyo kung ano ingredient nyo. Basta't yun ang sa akin. And then, lagyan kong konting salt. And kung gusto nyo, lagyan nyo rin ng black pepper. Minsan di ko na nilalagyan ng black pepper kasi para parang malinis na malinis. Parang ang kalabasan ay malinis na wala siyang black stains na maihalo dun sa sa mashed potato natin. Diba? Mas malinis, mas dainty. Ayan. Tingnan nyo. Pino din naman. Yan, at ipapakita ko sa inyo. Ito, meron na siyang bawang. Salt na 3 tablespoons ang nilagay ko para sa ganun ay talagang salty ang water natin. Para sa ganun ay ma-absorb nung pork feet yung saltiness. Para sa ganun magkaroon siya ng taste. And then, bay leaves and then 5 cloves of garlic. Ayan. Ayun na. Drain up ko na dahil kumulo na ito kanina. So, ayan. At hintayin natin hanggang maluto guys. Hanggang lumambot. Talagang lutong-luto na malambot. Okay? Ayan siya. Tapos mamaya pag nag-boil ito, hinaan lang natin yung apoy niya dahil makuha na niya yung boiling point. Ayan, kumulo na. So, patayin na natin itong mas malaking apoy. Maiwan yung maliit. Ayan. So, dito naman ay nakapagsaing na tayo. Hintayin lang natin maluto. Ayan. Tumagalit ang mga trabante namin pero bumagal.
Tingnan natin ginawa nila. Mag-aalas 4 na. Tingnan natin pagbabago dito sa taas. Oh my God. Mainit. Ang init ngayon. Mainit. Init. Mainit daw. Ay. Yun lang. Yun lang nagawa nila magmula kanina. Yun lang. What? Ano? Oh my God. Ano ba yan? Bakit ganyan lang? Wala. Hindi kasi nakabantay. Wala silang ginagawa pagka wala nakabantay. O, tingnan nyo, kumilos na sila nung nakita ako. Oh my God, what's that? Wala. Talagang binabagalan nila. Kaya tang magpalit na naman ang trabahante pag ganito lang. No-observe ko sila eh. How many days na eh. Bakit gustong gusto nilang mainitan dyan na walang ginagawa, no? Pag nakikita ako tsaka sila kikilos. Pero pag walang tao dyan na nakabantay, katulad kanina, 12 to 1, ay kumain sila. So nag-rest. Then 1 to 4, eto ngayon ako, ngayon ko lang tinignan. Yan lang na dagdag doon sa wala pang napurma. So 1 to 4, 1, 2, 3, 4. 3 hours? Tatlo sila dyan, babayaran ko ng mahal. Dahil yung isa nag-half day. Yung tatlo nasa baba. Oh, umalis na sila. Tingnan natin. Oh, ay konting-konti na lang kulang. Yan, dyan sa dulo na lang kulang. Ay hindi. Hindi pa pala natalian. Oh my gulay. Ito lang natalian. Oh my God. Sa bagay guys, mahirap ang ginagawa nila. Kaya hinahayaan ko na lang minsan nag-iisip ako na parang dinadaya kami, pero minsan naunawaan ko dahil ang hirap talaga ng nandun sa taas at magtatali at nakaupo ka dun sa para kang lumilipad. Tingnan mo naman yan, delikado, ang taas-taas, no? Oh, at saka mainit. Kaya naintindihan ko minsan kung madatnan ko sila na walang ginagawa, siguro yung pinaka head nila ay parang naintindihan ko, parang pinapagpahinga niya yung mga tao niya. Parang pinapatigil muna, pinauupo lang na walang ginagawa, ganun. Ilang beses ko nang naabutan na ganun, pero sabi ko, mahirap yung ginagawa nila, yung magtali ka yung steel na ang gamit mo ay alambre, matigas yun, and then di pa sila nagguguantis yung iba ay kamay-kamay lang na ganyan, with their naked hands. Oh my God, ang hirap. Dito naman, ay may nagdidilig na mama. Ayun may nagdidilig doon Hello! How are you? Halika na't mamalengke na tayo. Halengke na naman tayo. Wala na naman pagkain. Mamimili ako ng fish. Fish ang gusto kong kainin natin lagi. Kasi mainit ngayon. Pangit yung fats. Yung pork fats. Mga ganon na niluluto. Wag ka. Pero nagluto kanina ng yung pork front pata. Yung pata front. Ayun. Yung pata unahan. At gagawin kong crispy pata. Oh, di ba? Let's go. Kasi hindi nakain yun kanina, guys, kasi merong fish na prepare ko yung malaki kasi marami akong nabili noon, yung malasuge. Naghiwa-hiwa ako. Yun ang nakain namin. Hindi kami nakakain ng marami kanina tanghali dahil ang init, wala kaming ganang kumain. Tingnan nyo naman itong mga halaman dito, nakakatuwa. Nakaka-inlove pa rin ang mga plants namin. Nandyan pa din at buhay na buhay. Yan.
Let's go! Eto na naman kami. Tapos na naman ang isang araw guys ng pagtatrabaho. At pupunta na naman tayo sa pabilihan ng mga pagkain ng mga pangangailangan ng pang-araw-araw na konsumo. Kaya punta na tayo. Ang dami na namang wala. At saka may kailangan ng mga tools ng mga panday natin, ng mga trabahante natin. Yun ang bilhin din natin. Tinuruan tayo kung saan tayo bibili noon. Kaya puntahan natin. Doon daw tayo sa Unitap. Unitap daw. Meron daw yun. Yung pangsinsil ng matigas na yung kasing wall ay gusto namin na maging diretso. At mawala na yung mga bukol-bukol na nandun ay tanggalin ng yung sinsil or may tawag sila ng iba sinsil or basta sinsil na asero daw yung matigas yun para talagang kaya niyang bagbagin yung bato. Punta tayo at makita na naman natin ang haring araw. Ayan, may sunset na naman. Wow! Makikita natin dito? Oh yeah! Pero nakubera ng cloud. Ang ganda ng design. Yan ang mga design na natural. Yan ang mga design ng God na bigay sa atin. Pero ako nag-iisip kung anong mga bibilhin. More on ano lang, yung light lang tayo na pagkain, like for example seafoods, gulay, fruits, yan yung mga pang breakfast na kailangan. Yun na naman ang puntahan natin. Okay? Sama-sama lang tayo sa araw-araw guys. Sana di kayo magsawa na sumubaybay sa aming buhay na napakakulay. Katulad din ng buhay nyo na makukulay din. Iba ang kabanata ng sa akin, iba rin ang sa inyo. Kanya-kanyang kulay. Kulay pula o kulay pink? Ay, pula. Pula ako, pula. Kasi mas kumbaga sa kulay, ang pula kasi ay maraming kahulugan. Pula means life. Yang pula na yan ay nagbibigay buhay. At yan ay napakatingkad na kulay, hindi basta-basta mag-fade. Yung pink ay faded na Faded, ibig sabihin simbolo ng mahina yung pink. mahina na, di ba? Naks, hindi naman ganon. Sige na. Yung Baka pula, tayo nakita mo yung sport car na Ferrari? Yung Ferrari na sport car yun, kulay-pula yun, mabilis yun. Oo, mabilis yun. Pero Mahal yun. dahan-dahan ka, baka tayo awahin dito. Bahala kung sila, basta tumi pula. Ala, may clouds na makakapal. Nakita nyo? Oh my God, uulan! Ibale, pag umulan ngayong gabi, meaning bukas, maaraw. Pero alam nyo, medyo kinakabahan ako dito sa patrabaho namin dahil na sabi na ng pangalan weather forecast or ng tawag nito, kalimutan ko na. Nasabi na ng weather forecast na proclaimed na talaga na today is the first day of rainy days. Hala, Summer. rainy day na. Eh, samantalang summer pa. Oh my God. Ayan, tingnan nyo yung sun. Wow, ang tingkad ng sun. Oh, yan. Diyan nanggagaling ang ating energy. Ang tingkad ng sun at ang bright. Ayan. So, let's go guys ha. Sama-sama tayo ha. Let's go again. Daming magbabalot magmula doon sa dulo ng fence hanggang dito. Ang daming mga vendors. Kita nyo? Oh, kasi magtatakip silim na. Siguro ngayon the time is maybe wala pang 5:30. Teka, tingnan ko ha. To be Hoy, nako, tingnan mo, ang galing kong magsabi. Nahulaan ko, it's 5:30. Oh, di ba? Hapon na guys. Ayan, daming magbabalot kahit sa ano. Dito na naman kami. Ako na iwan guys. Siya na lang pumasok kasi walang maparkingan. Grabe, puno lahat. From there up to here, dito sa ano,
Kasi usually, doon kami sa may Altachita. Doon sa kilid ng Altachita kami nagpa-park. Punong-puno ngayon guys. Grabe, ang daming tao. Kaya sabi ko, siya na lang bababa, siya magtanong or bumili na kagad kung meron at alis kami. At least kung nandito ako magbantay, wala yung magkaklamping, yung manghuhuli na, yung magmulta. Okay guys, nandito na tayo sa Gao, pamilyahang sentral ng Tagbilaran. Market nila dito. Let's go! Dito na tayo dumaan, dun sa pinakagitna. Yan ang gate nila, yan ang entrance. Dito naman ang prutasan sa labas. Ang dami nilang mangga, papaya, saging, pakwan. Mamaya, mamimili tayong prutas. Magagabi na. Ako, ang dilim, dumidilim na. Pero at least dito, may ilaw. Dito tayo bumili mamaya. Prutas. Ay, konti lang. Walang mangga. Dito pili tayo ng fish. Pili tayo ng fish. Maghanap tayo ng gusto ko yung malaking fish. Mas madaling maluto. Kasi steam ko lang. Uy, ang ganda ng squid. Dito. Tagpila ni nang? 500 na naman, Pip. 500? Wow. Ngayon guys, yung 500 per kilo na squid ay nilalanglang na lang nila. Yun ang usual na presyo. Dito, may bangus. May Nara si Donya. Na-stop na ta diri. Kay Shiray na idako. Oh, tagpila? Saan? Napid ako diha? Tagpila diha niya. Tunga-tunga naman ang tinanay nila para bahay-bahay. Dire na sa concert. Mau ba? Tagpila kilo karon. Ang baligya. Pero Panganyoon. pero pangyoon ang suki. Oh, see? May hangyo pag ano ito yan? Pwede kuhaan. Ano? Napa dito. Sama. Ano pa ito yan di ay? Pwede? Pwede kay suki lagi. Okay, bago pa ni Pila ka kilo ni ani kada ka? Pila ka kilo na? 4 kilo? 4. Ay, isang hangyo lagi. Yung binili ko last time is 480. At to sa kuhae o kuha sa pili. Ha? Lalo yan. Nakawa na nagbalon. Nagbabalon. Pili na inyo. 4.2. Ako na, ingana na lang ha. Okay, 4 na kilo ba dito? 4.2. O katong tiyan. 1,890. So, 1,890 na yon. Diba na, matagal namang kainin yun. Kaya nga sabi ko sa inyo, dito ako pumupunta pag kailangan ko ang malalaki. Malalaki pati squid, oh. Oh my God. Kasi laki ng baby. Laki. Oh, laki. Ang laki. Oh my God. Ang laki. Hoy. Kanang tibok diyan, ma. Panahon pa na. Nakura kaayo ka na lang pikas. Pikas ra doy. Pikas ra. Pero kuha ka lang na tanang dili dong. Basig na yung mga kini. 1.4. Di ka na ang pikas ra. O katong kila to 1,890 ba yun? Upat. Sila tanan. Ano yaw eh? 490. 4,490.
Ano namin binigay? Kwanto? 2,490 lang. Kilo, 2,400. Thank you very much. Balik magisi na, day? Dili ba? Iya, doble na lang. Doble? Oh. Mura mag usang baktin na ni. Isang bakit. Salamat Sige, lang. salamat. Ah. Hmm? Nala ese? Ha? Ha? Tagkila na yun na. 1,000 kilo na. 1,000 kilo? Wow, ang ganda naman. Bantara mo yung ano niya, yung lubot yung tinaw yung barang. Galing ko sa banta. Balik 800. Balik 800. 850 dahil. Apa ba yan? No? Mura mag saliwa. Saliwa ka ba yan? Ayun nga, hindi ako marunong tumingin yan. Yan na, ay, orang nalaisot na. Okay. Eh? Yan po yung karo. Ito din siya. Mamsa, mamsa yan. Dagdang. Hindi ako puno ng kumpe. Kaya titita lang ito kayo. Kamag-anak Tuwa niya. ko rin muna tuwa. Kamag-anak niya. Ang mag-anak ng palapit. Gusto natin ha, daw ito. Ha? Oh. Nandoon ka man, be. Dapat ko na. Tagkilay kilo. 420 lang. 20 daw. Ano ba, wala? Gulay. Gulay. Masa ni nga isda? Kanang sa gisihon. Ha? Sa gisihon. Sa gisihon? Dagko nga bakay ma'am. Oo. Kami na wala Pinay nga na. Kila kilo nga kayo? 350 sir. Ha? 350. Marami rin din sir. Dalaw kang bukid. Dalaw kang bukid. Mga basta di ma'am. Aka ni, tagkili kilo. Ano lagi? Labas kayo? 280. 280 daw. Sa may luto ka ng ano natin dyan? Sa lamig luto ka na. On sabaw. Rito? Ha? Prito. Pwede. Ako kailangan ano. Hindi lagi? Okay lang. 150 mo. Yan, lamig sa bawan ka na. Ano? Diba, ito ginang 50. Oh, bako. Bako kayo. Bako kayo na. Kintuan ni Sus. Oh, gasan. Ano? Ano gusto mo yan? Oo. 150 ang kilo. Arang bugatag ba to? Uy, uy. Wala, gamay. Oo, gamay yun. Gamay o gunod o. Kaunan natin karoon, no? Sige. Pagayan ng mahit na ha. Naghana naman na. Uy, tingnan na na. Uy, parang naghana. Para may nabay unod ka na. Uy. Oh, dua na na. Oh, 2 ka kilo. dua na. Dua o kaloon. Duha lang. Duha lang. Taga na kaya. Oh, balitin ko na sa kumambe. Malman. May banda na natin. Doble yung paliho. Gata ko baka mga ano sa ka. Ay, sos. Oh, lagi.
Dako ka na, oh. Kanang na, oh. Dako. Hindi lang po ano na siya. Sayo ah, gikuberan magkrasti. Akayo, oh. Uy, wala pa na. Wala pa, ito na sa likod, oh. Ay, pala yung kwari na. Anin. Ay, tagbali o. Balik. Kung pila rin tapos. 20. Balik 50. Scallop. Tan, dari tan atau naik? Ang pila ni. 1,000 daw ni. Puro shrimp na naman tanong dili. Ha? Puro shrimp namin ito eh. Ito yung ticket eh, ito bariya. Disumpay lang ito. Ya, ya, ya. Bigat eh. Ito lang kamay ko. Mahal lang. Ang inverter lang. Sobra desin sana. Oh my God! Inabot tayo ng dilim guys. Nanamalengke. Let's go na. Let's go home. At magluto tayo. Meron tayong nabili na masarap na seafoods. Yan. Sarap. Let's go home. Ayan ang view paggabi. Nakikita nyo? Ayan. Oh my God. Today is Thursday. Biro mo yan. Ang bilis ng araw. Kailan lang yung nag-Monday ah. Ayan, ICM. Hindi na ako dadaan dahil magsasara na rin yan. Daan na lang tayo ng drive-thru para dun sa dalawa. Yan, uwi na tayo guys. Magpaalam na ako. Okay, bye-bye. See you again on the next video. Ang magandang balita is that parang wala na yatang COVID, oh. Punong-puno yung multicab. At wala nang mamas. Wow! Ang sarap tignan, Parang normal na talaga ang buhay. Very nice. Sana ganyan lagi. Kasi dito sa Tagbilaran City, nasa level 1 kami. Kaya ganyan. Okay na okay dito. Walang mga ganyan. Walang COVID. Sana tuloy-tuloy. Sana Lord God. Palayo mo kami sa mga ganyan-ganyan. Okay! See you on the next video guys. Thank you so much. Thank you so much for being a part of this channel. At sana ay pakishare nyo naman itong ating mga videos sa mga mahal nyo sa buhay. Nang dumami naman tayo dito na magkatuwaan. At pakilike na rin. Pag-comment naman kayo para tayo ay yung parang nag-uusap baga na ganyan. Diba? Gano'n naman ang silbi natin kung bakit tayo nandito. So, bye-bye. God bless. Stay safe lagi. Love you guys.